see, 'cause I think I do want you next to me. Sa totoo lang, nagsasawa na ako sa iba. Nagsasawa na ako kay Kat, kay Lyra, kay Lovely. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Tapos hindi pala parang naiiyak ka. Huwag sabihin. Please, ha? Please, people, wag na. Don't say that our ladies were not late. Sumbong natin sila kay Don Pay. Sumbong ka na diba? Yung boys, mag-golf sila. And ngayon kami ni Race, pupunta kami sa magpapa-SNS kami ni Race. And syempre kasama si Holly. And then, gamit na ni Holly. Yeah, sorry, mami. Gamit na ni Holly yung bag na bigay. Tapos ako gamit ko na yung Celine na cutie-cutie niya lang. Like, what's wrong ba? Ayan, hinintay lang namin si Kat tsaka si Neil kasi si Kat sasabay din sa amin. Ilalagay ni Neil yung car seat ni Veronica sa car ni Race. Then si Neil sasama na rin kila Dan. At tsaka kay Jen. So isang car na rin lang sila. Oh, I'm here! Yeah. Nandito na si Kat. In the Tito Ray's house. Oh yeah, you left at the Tita Ray's house daw. Baba. Ayan, tulungan na sila, oh. So after ng lunch natin, direction na tayo din. I think, yeah. Ayan, kay Veronica ang car seat na yan. Ayan si John. Si Neil. O, diba? Loaded ang car ni Race ngayon. Ayan, alis na sila. What are you doing, huh? Fine, myself. Hey, go. That's right. Boys, be good, okay? Yes. I'm not doing anyone else. Alright, see ya, hon. Say have fun, boys. See ya. See ya. Enjoy. See ya, right. Ayan na. Tutulog, alis na kami. So, dito na kami. Hinahanap Dala niya talaga si Panda, no? Hinahanap namin yung kung saan kami magpapa-SNS. Ang ganda dito, oh. Tingnan mo. Yung maliit na dalaga, oh. Hurry up, Baba. Here, Baba, follow Tita Race. Come on, Veronica. Aling maliit, saan ka punta? Ito kasi may mga maliliit silang shop. O, nasa labas na kami ng parang maliit na mall. Ayan, may pa-grapes. Grapes to na? Grapes. Oo, maliit. Meron ako nakita. Oo. Yan si Holly. Sana tabi tayo. Oo, sana nga. Karga na ni Kat si Veronica. Sana yan, dahil. Sana mo lang masyadong tao. Isang shop doon. So, sa kabila. Okay. So, dito kami magpapa-SNS. Busy siya. Two SNS, yeah. Practicing here first, and then pick Thank color you. for make. Yep. Ayan, pili na tayo ng kulay na ipalalagay. Ito, so, ayan, ang daming tao, guys. Una si Race kasi tatanggalin pa yung kanya. Sa akin, ito na lang. Tsaka yung silver. Ito. Yun ko nga. Pangit man eh, pampatay. Ayaw mo yan. Ayaw ni Kat. Baguhin natin yan. Hanap ulit tayo. O sa ano, sa ano yan? Sa link. Oo. Hoy, tingnan mo naman itong isa. Hindi kayo magkatabi ni Race. Andun si Race sa likod ko. Andun siya, oh. Yan, tapos na kami, guys. Saan tayo mag-CR? Doon tayo sa loob, Baba. So yun, tapos na kami, oh. Eto, hindi yung makita yung kulay. Ayan kay Race, oh. Ano sa'yo? Puti na may Puti silver. na may silver. Ang ganda ng silver, diba? Maraming ayan. kulay. Kulay. Mga kulay na glitters. Ayan. Sa akin, silver din. No? Tsaka Puting-puti. green. Oo. Ito pala ang ating OOTD. Okay. Cute naman ang toilet nila. Tingnan nyo, may paganyan siya, oh. So, pwede natin ilagay ang gamit natin dyan.
Diba? Social yung kanilang toilet. Nagda-drive na ang aking Uber sa city. And, ayun si Just Cathy. Ang laki na talaga lang. 3 weeks na eh. No, last week before pa, diba? Nang 3 weeks mayroon. Weekend mo na yan. Oo, napapadalas na ako dito kasi Customer ko. oo, ano na ako. Loyal. Si Holly nakatulog na. Turn left onto And si Grenfell Baby Street, V, then turn busy. left onto Wyatt Street. Si ano yan. So yan, imimit na lang namin si Paunpal sa city, sa Random Mall ba yun? So, yeah, anong oras na? Yan na naman tayo sa military. Military kasi kilala si 2:15. Tama? Yeah, 2:15 na guys. Bilis no? Umalis tayo mga ano. Magto-12. Ah, 12:15. 50 meters. Turn Yan, dito left kami onto sa Wyatt Street. city. Maghahanap lang kaming parking. Turn left onto Wyatt Street, then the destination is on your left. Abot? Anong i-first ko? Yan lang. Si ano na, sikat na lang. Abot ka ka? Sisiyo. Sisiw kay Kat. Di abot ni Simple Race. Ikaw na matangkad. Ayan na. Thank you very much. Okay, ayan na. Pwede na kami mag-in. Thank you. Alam na, pag gusto nyo mag-park dito, kunin nyo sikat para abutin yung ano. Yung ticket. Giveaway. Kami sa parking. Gisingin natin si Holly. Baba, we're here, Papa. Let's go, Papa. We're here. Ayan, dito na kami sa city, guys. And etong isa. Vlog pa rin. Etong isa, oh. Tingnan mo, oh. Vlog pa more. Ay, baka na po. Napagod na siya maglakad. Kain tayo. Tayo sa, Ragong Mall? Sa, food court. Ayan, si Holly. Ayaw maglakad. Finally, si Holly. Umiiyak siya kasi ayaw niya magpababa. Hindi, ito. Ay, ito pala. Lasing ko na lang pala. Ayan nga, oh. Daming sale, oh. Mamaya, kain muna kami. Meron ditong ganap, oh. Anong meron? Merong ganap dito. Wait. Nagarap sila dyan, oh. Ayan. Be careful, Baba, ha? You have to jump. Not yet. Okay, ready? 2, 3, go! Good job. Come on here. Baba, here. You don't go up, Baba. Si Race, nag-order pa siya kasi kat ako naka-order na ako. Nasi goreng yung kinuha ko. And, ayan si Oli, oh. Hawak niya na yung drink. Wait, Baba. Maghanap tayo ng lamesa. Ayan, pinapalitan ko guys yung drink. Na green tea. Pink tea talaga yung klase niya. Where's my food? Ha? Tinatawag na tayo. Ready na yung order ko. Ah, sorry. Thank you. Ayan na yung pagkain natin. So, ayan na yung order ko. And then, ayan kay Ray's chicken. Okay, Baba. Where's the spoon? Here's the spoon. Wait, Baba. Dati ko, eto kay Holly. Kasi gusto niya yung egg. Eto yung akin. Baba, sit down. Humingi ako ng extra bowl. Sit down. It's hot. Ayun siya. Baba, don't touch your money because we're gonna eat. We're gonna eat. No money. I'm gonna wash your hands. Sit down. Sa area? Oo, ata. Alam mo, si Aliyah. Nagagtian niya. Baba, eat. Hurry up. Alam niyang nahulog yung wallet niya. Niya pala guys yung upuan niya. Are you alright, Baba? Sorry, ma'am. Okay, ako na lang, Baba. Okay, sorry. Adjust nga natin. Where's your wallet? Okay, I'll get your wallet. It's in my bag. Later. Mada ka, mami? Sabi ni Marky, yung anak mo, nagbabagbag na.
May pawalit pa siya. Oh. Laki pa ng wallet. Your bag is there. Where's your wallet? Your wallet's here. I put it. Okay. Nahanap niya yung wallet niya, nahulog. Okay, oh. Hindi mo ng bag mo doon. Oh, di ba? Bayad ka na? Ayan. Tingnan mo, habang kumakain ito, naglalaro sila. Oh, dito lang, oy. Baba. Here. Go back there, please. Go back there. Go back, Baba. Ayan. Andito na si Paunpal. Paunpal, say hi to the vlog. Ayan, Tima. Hindi niya alam kung saan siya po titingin. Daming camera. Ayan, si Ray. Patapos na siya. Pero ang dami niya pong pagkain. Diyan yan, sekreto ng winner. Ayan. Bumili. Ay, kaya nga. Kayo nga. Ayan sa akin. Ayan. Baka magalit ka. At akala mo sa akin. Baby shake it, baby shake it, baby shark. Yay! Ayan, tapos na kami kumain. Naghihintay lang kami ng oras kasi pupunta kami sa Apple Store. Kasi bibili ako ng tripod tulad kay Paunpal. May gimmick siya, oh. Wait, Baba, wait. Saan na tayo? Go up one more step. Mabuti naman ng mga festival. Ang buti niya, no? Saan na tayo? Apple? Apple na yata. Jump, Baba! Saan mo gusto pumunta? Kahit saan? Here, dito pala. Katabi lang niya eh. Ayan, 1 hour ka pa? Oh, mamaya na lang. Si Holly, para talaga siyang one of the girls na rin siya, oh. Ay, sinabi ko ba sa'yo tayo na Go, Holly! Punta kami dito sa Cotton On. May ano kasi siya, may sale, oh. Holly, come on here, Papa. Nakuha ko na yung mga kulay na to. Pwede ba yung pang-gym? Pang-gym. Ito yung mga kinuha ko, oh. Pang-gym. Kasi mag-gym na ako kung pwede mag-gym. Very good. Good idea. Mag-gym na siya. Watch out sa kanyang figure, ha? Nakita nyo yan? Mahahati siya sa, dalawa na yan next time pa nag-gym siya. Ayan, eto mga kinuha ko. Ayan, eto guys, wala ako nito, oh. No, diba? Kunin natin to. Ayan, si Pampal, kumukuha rin siya. Meron ako yan ng mga kulay niyan dun, diba? Naalala nyo? Mag-gym na siya, oh. Gym ako, guys. Hey! Oh, that's not... No, don't touch. Where is Holly? Hi! Guys, ang dami ko nang nakuha ulit na mga pang-workout. Ayan. Ay, si Pampal. Si Holly, ayun, no? Baba! Say hi! Ayan, ang daming sale talaga, oh. Hanggang dun sa dulo. Dito pa lang kami sa sa entrance, oh. Dito pa lang ako, ha. Ito na yung nakukuha ko. Nasaan sila, Ray? Nawawala si Ray siya kasi ka. Si Holly dito kay Pampal. Boo! Why you got Bobby? That's so cute! Yeah, okay. You like that one? Okay. Cute siya, Pampal. Diba? 10 lang. Ayan, 10 lang siya, guys. Wow! Ganda naman yung Baba. You like it? Oy! May second floor pa to, guys. Doon, no, sa taas. Hindi na namin makita si Ray siya kasi ka. So, nasa taas na sila. Come on, Baba. What you got, Baba? Punta kami, guys. Ha? Hindi. Ano yan, yung mga pang-workout ko. Dito lang, dito kayo sa may mga pang-workout. Diba, ang haba nito, guys. Ang haba ng cotton on nila. Ang laki. Dito tayo sa body. Ayan si Holly. Guys, ang cute ng kulay niya, oh. Ganyan. Tapos may terno siya, oh. Baba! Ayun yan, bitawan yan. Bayaran siguro Pampal, no?
Ganda tong outfit pag matulog ka na, oh. Ang cute! Hi, Baba! And meron din silang itim. Boo! Ayan, ang cute, oh. Napuntan ka ba? Kaya nga motivation eh. Very small mo na. Pwede man po, pati na. Magkano kaya? 24 $24 lang kaya parang $25 ako. Ano niya? Motivation natin po guys. Why do I, baby, why do I love the touch we never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch we never love the feeling? Ayan, si Holly may nakuha rin siya. Give it to him na, Holly. You're a good girl. Kuha ko ng tote bag. $2 lang siya, oh. Ano kaya itong yellow? Ito lang yung yellow. Maybe not this one. Ito na lang. Surf and skate store. Oops, ito na lang. Ayaw niya makuha. And I'll get this one. Oh yeah, of course. Okay, thank you. No worries. And you have that Yes. voucher Meron thing? akong voucher na ayan, $10. Makakasip tayong $10. I'll just grab your. Oops. Yung scan niya na. Thank you. No worries. Okay, come on, Baba. Okay. Which one? Your clothes? Hinahanap niya si... here it is, Baba. Okay. Okay. Okay, wait. No, don't wear. Not yet. You're not gonna wear that yet. No. No. Pinatanggalan namin yung tag kasi ayan, bit-bit niya. Nahanapin ko yung wallet niya na pusa. Nawawala. So, ito na yung damage natin, guys. Oh. And ano yung damage mo? O yan. Hindi na nagbayad dito. Ayun, cute. Wala na yung Ba't ka na pagod na siya. pagod? Baba. Stay here. Oh, Coco, nakipaglandian sa'yo. Ikaw na talaga. Sabi niya, Type si Pampal ni Casher. Diyos ko, Lord. Diba? kung alam lang nilang tatlong papakainin niya pag kasama yung asawa ko kasi hindi ko iniiwan. Apat ang papakainin niya. Sama po pa si Bro. Kasama pa si Broly pa. Diba? Nakapag-shopping kami. Ayun na ga. $61. Diba? Where is it? Did you find it? Good job. Told you. Ayan, nahanap na namin yung wallet niya. O, tara. Sabi niya, dito na lang nasa baba. O, sige. Kay Tita Rice na lang. Coco na tayo. Na tayo.
Ayan, labas na kami dito sa Cotton On, guys. Holly, come here. Saan dyan? Hoy, pa-picture tayo dito. Pa-picture kami, ayan, utusan niya yung lalaki. So, sandali lang. Okay yung picture natin doon? Ayun, guys. I-airdrop ko yun mamaya. Pinaghirapan. Hindi nga nakita ko paano nakuha yung picture. Kaya nga. May makapal lang mukha. Diyan, kapal mo, no? Kasi pag excuse me, wala talaga yan. Si Holly. Ako, parang kukunin ako sa heaven. Uy, huwag kang ganyan. Kasi ang putik. Mag-knock tayo ng doon. Knock, knock. Knock on the wood. Wood, ayan, oh. Yes. Wow. Yes. Vlogger. Uy, sino siya? May nakaano sa, prinsesa. Hoy, Holly. Sino siya? Hi. May ano dito, may pagganapan din, ang tawag dyan? May timer siya, si TJ. Oh, wow. Guys, meron silang H&M dito. Pasok tayo. Tingin lang tayo, ha? Tingin lang, ha? Try naming tumingin. Ayun na siya, Nauna na si Simple Race siya kasi Holly girl. Holly, ang dami. Matitrace na kita kung saan ka. Ang dami yung nahulog natin. Dito na tayo sa loob. Hanap-hanap naman tayo ng kung anong may sale sila dito. Baka lang. Hindi ko alam kung meron. Mayroon sila, Ayan. You don't like it, na? Ayan, sale. Ganda ng kulay. Ayan, hanap tayo. Ay, may yellow na naman siya, Cute ng kulay. Magkano po, Paul? 40. From 80. 40. Baba, wait. Baba, stay here. Ito. Code. Baba. Light lang siya. Veronica, come here. Try natin. Ay, cute. Ito, sino nandito? Para kung may hepa. Grabe siya. Tingnan ko lang. Ano yan? Size 6? Ito po, Paul. Maganda sa'yo. Maganda sa'yo. Hanap ako na may tali ba siya? Wala. Wala yung tali niya. May tali ba siya? Hanap ako ng mirror. Wait lang. Walang siyang belt. Okay, tatay ng belt. Wait, Baba. Ang cute. Ay, sorry. Ang cute niya, Pero wala siyang belt. Kuha tayo na belt dito. Ganda. Excuse me. Wag yan. Kasi akin yan eh. Dito ko kumuha. Sorry naman. Kay Pompal pala yun. Kumuha ka na lang ng ibang size na mayroong belt. Size 8. Wala na. Ito lang, Inday. Ito, Inday. Size 8 yan? Size 8 to? Size 8. Tingnan ko kaya size 6. Holly, go there, Papa. Go straight. So, ayan na siya. Follow Tita Race and Tita Cathy and Tita Love. Kinuha ko yung yellow. Hanap pa tayo. Come on here, Papa. Papa, here. Come on. Ayan, meron naman ditong sale, Magkano yan ka? $12 na lang to, $12. Pagod na siya. Gusto niya magpakarga. Wait, Papa, we're not done yet, Papa. Inaaliw ni Veronica at saka ni Holly yung sarili nila. Andun sila, And may nahanap ulit ako isa. Ano yan? Pang ano lang, chill lang. $20 na lang. Ano paguluhan yan, girls? $20 na lang. $20 na lang. Ito kami H&M guys ulit. Sabi namin titingin lang kami pero may nakuha na naman. May bag na naman. May bag na naman kami. Tingnan nyo, mayroon na naman siyang nahanap na bag. No, we're not gonna buy that, Baba. Ayan, malapit na mag-winter dito, Hanap tayo para sa mga kids. $5.99 lang siya. $5.99. So, parang $6 na lang. Then, ayan, ang cute, Hoy, Baba, here. Bye-bye ka dyan. Mura lang siya, $7.99. Malapit na yung winter. Kunang ko nito si Kuya. Ayan, 7 to 8 years old kay Kuya. 5 to 6 kay Sak. Ito mas mura to. $4.99. Dinosaur. Favorite ni Sak ang mga dinosaur. Anong size to? 7 to 8 kay Kuya. Size 5 meron ba?
Size 5. 9 to 10. Wala si Sok. Ano to? Wala. 7 to 8. You want this? Yes. May nakita siyang ano. Which one? This one? Yes. I want this one. What's that? Frozen? Sa lakas ng boses mo yun, hindi ka pa naman. Magkano to? 7.19. Let me see. Let me see. Wait. Wait, Baba. Let me see first. Bigyan mo na si Frozen na. Ito, tingnan mo naman to. Binibigyan na naman siyang bag. No, Holly. Tsaka. Isa yak. Uy, po. Alam. Ali, oh, ito pa, ito. Oy, patay na. Go! You're here? Grabe. Wala na. Ito na lang si Disney. Ang cute, oh. Baba. Nice, oh. No. No, Baba. No. It's Chaka, Baba. It's Yaki. No? Baba, are you buying that? Are you gonna buy that? Hoy, tingnan mo. Ano? Hoy. Oy, no. Ito na lang, Baba. You gonna pay that one? Mommy pay? Okay. What you gonna say to Mommy? You're welcome. You don't like this? That's right. You like this? Okay. Kunin natin to. Ayan, jersey dress. $9.99 na lang, oh. Ito ang cute, oh. $3 to $4. 3 to 4? 3 to 4? Okay na yan. Akin na dahil. Magkasya na yan kay Holly. Ayan. 4. Cute. Ayan, oh. 3 to 4. Baba! Ito naman po. Tingnan mo, may nahanap si Race na ang cute, oh. Yes, you gonna like it, Baba. Okay, ang gusto niya talaga yung necklace, oh. Kunin natin. Magkano yan? So, ano, mga birthday. Diba? May nahanap ng partner. Magkano yung dress? Ay, ang cute. Oh, diba? Yung wedding, kasama siya. Oo. Ay, sama ba kita nun? Chika yun. 44 yung dress. Ayun ni Simple Race yung dress. Eto na lang daw, oh. Sobra daw. Oh, eto na lang. Marami naman siyang dress. Yes. We're gonna pay now, Baba. Come on. Ayan. Bayad na kami, guys. Hi. How you doing? Good, thank you. Are you doing vlog? Yes. Are you a vlogger? Yeah, vlogger. What's your account? ChonaAndMyKids. Yes, Baba. Okay. Eto din daw, oh. And this one. How I wish I can buy this one. Oh no, we don't sell this. You don't sell that one. Anong lang gamit mo? Yung tag. Yung bilhin natin tong card holder. Ano lang, $12.99. And this one? Yes, please. Thank you. What you gonna say? Salamat. Salamat po. Are you Filipino? Oh. So you push me a little bit. Okay, ayan na yung card holder natin. Wait, Baba, wait. No. Wait a second. That's for you? Thank you. See ya. Oh, ayan na, guys. Holly, wait, ha? Baba na kami, guys. Nauna na si Pompal sa Apple Store. Baba, are you happy? Are you ready to come? Oh, come on. Oh. Okay, go. Ayan, labas na kami ng H&M, guys. Punta na kami ng Apple Store. Come on, Baba. Come on. Ayan, bye. Say bye. No, I cannot. Come on. Here. No, what do you mean bye? Not yet. Ayan, dito tayo sa Apple Store. Nandito na si Pompal, eh. Oh, come on. Go inside, Baba. Oh, sige. Go. Go here. Hi guys, shout out podcast. Julieta. J-An. Daniela. Tavas. Joanna. Castello. Goldie. Santilan. Jessica. Janelle. Stang. Don't get to right, have that, my kids for a shout out. Bye. Look at Mommy.
Hello, Mama!